So, nagtataka siguro kayo, no? Kasi wala pa si Joanna. Nasa work pa siya. And since bored na bored ako, so ako muna magde-demonstrate sa inyo. Okay? So, ngayong hapon, gagawa tayo ng glazed donuts. Yan. So, ito muna yung ingredients natin. We have 2 cups of flour, 280 grams. And then 40 grams of melted butter. 40 grams rin ng sugar. Then we have 120 milliliters of milk. And then 1/2 teaspoon of salt. We have 1 egg. 7 grams of yeast. And then oil para lang hindi dumikit. So, let's start. So, first na gagawin natin is i-bloom natin yung yeast. So, we have to get our milk. Yung ating sugar. And then, sama na rin natin itong melted butter. So, i-mix lang natin. And then, ilalagay na natin itong ating yeast. Yan. So, mix lang natin. And then, maghihintay lang tayo ng mga 5 to 10 minutes until mag-bloom na itong ating yeast. Ito nyo, medyo bumula-bula na yung ating yeast. That means activated yung ating yeast. So, let's move on to our dry ingredients. Kagaya ng pag-move on ng ex mo, sobrang bilis, di ba? So, ngayon, kunin na natin yung ating pre-sifted flour. Tak-tak mo para walang masayang. Hindi kagaya ng pagmamahal mo na sinayang niya. Yan. So, idol ko si Joanna. Tak-tak girl rin ako. And then, yung ating salt. And then, itong ating egg, sama na natin dito sa ating wet ingredients. And mix it well. So, nagtataka kayo kung bakit hindi ako nagpakita. Kasi camera shy ako eh. Yan. So, ibubuhos na natin to. Kagaya ng pagbuhos mo ng pagmamahal mo sa walang kwentang tao. Yan. And then, hahaluin natin. So, medyo magiging sticky ang consistency nitong ating dough. Yan. So, kung nagtataka kayo kung bakit ako lang talaga, kasi ako naman talaga lahat. Kaya ko naman mag-isa. Charot, may jowa po ako. Yan. So, mahirap palang mag-isa. Ano, guys? Yan. So, for those who don't know, ako lang talaga ang nag-shoot. Ako rin ang nag-edit. And cellphone lang po ang gamit ko. And right now, hawak ko siya. Isang kamay lang talaga. So, medyo bababa ko muna to kasi mahirap maghalo. Okay, talk to you later. So, ayan guys, na-mix na natin yung ating dough. Kumuha naman tayo ng konting langis. Kasi konti lang ng care niya sa'yo. Yan, so, kalat lang natin siya dito sa ating surface kung saan tayo magmamasa mamaya. Make sure malinis ang kamay niyo while doing this, ha? Yan, kagaya nung ex mo nagmamalinis. Na ikaw daw nakipag-break, pero siya naman. Diba? Linis niya. So, iwasan ng masyadong paglalandi nitong langis. Hindi kagaya nung ex mo rin na naglalandi na ng iba kahit kayo pa. So, ita-transfer na natin itong ating dough. Medyo mabigit lang siya. Hirap talaga mag-isa. And then, mamasahin natin siya. So, kaya natin nilagay yung langis para hindi siya dumikit. Kasi mamasahin natin siya for 10 minutes. So, fast forward na lang natin to. Talk to you later. A few moments later. So, ayan guys. After 10 minutes, medyo elastic na yung ating dough. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon is, i-ready na natin siya for our rest. So, kuha tayo ng clean bowl. And then, lagyan uli natin ng konting oil. Para lang hindi dumikit. Then, kalat din lang yung oil.
And then, lalagyan na natin itong dough. So, dyan muna siya. Tatakpan natin. So, ito na rin ang gagamitin kong pantakip. Dahil tamad ako magligpit. And, maghintay lang tayo ng 1 hour. 1 hour later. So, ito na ang ating big reveal. Tcharan! Yan. So, ito na ang ating dough. At ngayon, susuntukin natin siya. Lahat ng galit nyo dun sa ex nyong kupal, ilabas nyo dito. Joke lang. So, yan. So, yan. As you can see, hindi nga siya madikit. Gawa ng oil na nilagay natin. And then, ininid lang natin siya ng konti. Para mawala yung hangin. So, ito na yung ating dough. Super lambot niya, guys. And then, so, ang gagawin ko lang is, meron ako ditong digital scale. Hello, so nakalagay grams. Hatiin natin siya ng 30 grams. So, ayan guys, nakagawa ko ng 16 na 30 grams na balls. So, medyo pangit pa sila. So, ngayon, tuturuan ko kayong paano magbilog ng tama. Hindi kagaya ng pambibilog sa inyo ng ex nyo na masakit. So, ngayon, ito yung ating dough. And then, yung kamay nyo, ikakap nyo lang siya na parang ganyan. And then, ikot ng ganun. Yan. So, as you can see, medyo makinis-kinis na yung ating ball. So, kung gaano kayo ka-OCD, ganun lang katagal. Basta, ikot lang ng ikot ng ganun. Yan. Shout out kay Ma'am Maureen. So, nagturo sa amin. Yan. Gawin natin dito sa isa. Puso! Cocoveran lang natin to for 13 minutes bago natin siya iprito. Many minutes later. Guys, para mas madali ang buhay natin, so ginawa ko, ginupit-gupit ko na siya. And then, ilalagay na natin siya dito sa ating oil. Whoops! So, okay lang na hindi masyadong malakas. Kasi pag dilaksan nyo agad yung oil, ang tendency is masunog agad yung dough. Yan. So, mas maganda, hiwa-hiwalay sila. Kasi pag nagdikit-dikit, mahirap tanggalin. So, i-fry lang natin itong dough for 3 minutes or so, or until maging golden brown siya. Ating fried donuts. Ngayon, gagawin na natin yung glaze. So, sa glaze, kailangan lang natin is melted butter, 40 milligrams. And then, 250 grams of powdered sugar. And then, 4 tablespoons ng milk. Kung gusto nyo ng medyo thick na consistency, 3 tablespoons lang. But I like to use 4 to 5. And then, 1/2 teaspoon ng clear vanilla. So, tataktak ko na to lahat. So, gawa na tayo ng glaze. Just dump everything. Naman pa bukas. So, yun guys. Pasensya na wala ako masyadong hugot. Kasi nga syempre, masaya naman ang love life ko ngayon. Medyo, niraramayan ko lang si Joanna talaga. Kasi syempre, mahal na mahal ko yung pinsan kong yun eh. Yan. Pero galit siya sa akin ngayon kasi hindi ko siya pinagtira ng champurado. So, yan. Whisk everything until smooth. Yan. So, pag ganito na yung consistency ng ating glaze, we're going to coat our donuts. So, kuha ng isa. Make sure to coat everything well. Yan. And then, drop off the excess. Yan. So, that's our finished product, glazed donuts. Guys, kasama ko sa Eman. And magdadala kami ng merienda para sa mga frontliners. So, yun. Ano? Kagising ko lang. After, 30 minutes din ako nag-nap from work. Nag-bake siya without me. Oh my God. So sad. Bukas ka na. Yeah, tomorrow.
So, ngayon, tinikman ko na to actually. Natikman ko na siya sa bahay kasi dinala siya ay sarap. Sing sarap ko. Kadiri, din masarap pagkan. Wow, di ka sure. Unexpected, pero hindi siya yung airy na Jacob, pero it's good. The flavors were good. For how many times have you done this already? First time. Oh, first time. Very nice. So, yun lang. Sumali lang ako sa video na to. This is not me moving on. I'm already good. Yeah. Yeah. Talaga. Kamusta yung tawag mo sa akin kanina? This is good. Tama na. Kainin ko na to. Kaini. Bakit ginang... Ay, gusto ko ititirik ulit yung mata mo. Hindi na. Natikman ko na kayo na. Hindi na siya talaga first impression. Pero this really... Nag-get ako.